Sayo pa! Sayo pa! Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel, at ngayon ay nandito na tayo ngayon sa part 2 ng kasalang Norwell and Melissa Poso. Ayan. At ito mga kachapsoy, ang ganda ng gown. Yes. Ito po yung gown ng bride. At nandito yung ibang mga kagamitan mga kachapsoy. Ayan. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Nandito na yung mga magmaras ng barangay magsaysay. Ayan sila. Oy! Parang hindi kayo magmara ngayon ha? Si Bibi Pucha ko. Hoy, Bibi Unto. Mag-hi ka naman kay Mika. Ay, Mika. Ano sabihin mo? Wala bang I love you dyan? Mika, bakit hindi ka pumunta? Ah, Kasi mama. Hindi tuloy masaya. kasi nga, may kasama siyang iba. Oo. Hala, nagduas. Hoy, picture na, picture. Ayan yung mga magmara dito sa barangay magsaysay ho. Naku. Hala. Sir, picture kami. Sige. 1, 2. Bata. Sige, bata. Kadit sulod ka di.
Melissa Junior Bayaw na Tibuka ni Cristo. Sayo pa! Sayo pa! A few moments later. Ngayon mga kasangkayan, ihatag natin ang bagong magtiayon si Norman Servito and Mrs. Melissa Puso para sa Ganda First Dance. Mr. Norman Puso and Mrs. Melissa Puso.
few moments later. Ton. Ha? Ano luar, Lord? Ah, ganun. Planchahan. Flat iron. Planchahan. So, ang pinaka dito yung regalo sa siya nga plansyahan, ikang Kaninong Arthur. So, wala na rason nga mga gusto sa niyo Bado, Norwell and Melissa, kay mayaw na kang plansyahan. Huwag mamaniyo gihapon ang inyong mga higripid kung may nakambalay. Wala wala, bisan na ang sulod. Ang ginara ko yung regalo, gidak-gilat ng plansyahan. Okay, ang pinakadara kong regalo, musketero, magic pillow. Kumbaga, one set nga pandirig. So, tapla, musketero di kanulunan.
Sige! Sige, puchak! Puchak ka ng ina mo! Woo! Sige! Gaga ka! Mamara ka na! Sige, magdusa ka! Sige, puchak! Woo! Ayun doon sa kumbahan kay maghumoy kam.
Hello mga kachapsoy. Pauwi na kami. Inumaga na kami dito sa Barangay Kabadyangan. At ito, gulpi ang pangagiat nito kagabi. Ayun oh, yung mga magmara. Ayun mga katapsoy, nandito na kami ngayon sa bangka at inaantay na lang namin yung manulong, yung makinista na magpaandar. Ayan, successful po yung naganap na kasalan po ni Norwell at Melissa Poso. Ayun, maraming salamat sa dalawang pamilya, nag-enjoy po kaming lahat, nag-dance po kaming lahat.